Wee! What's up mga kapotpot? So nakita nyo na naman ang pagmumukhang ito. Boom! Mr. Kalakal here and welcome to the vlog. So this afternoon mga kapotpot, time check, it's already 5 p.m. and we are invited to a event in Stoked somewhere in Pioneer, Mandaluyong. And together with Liqui Moly. So we were given a chance to be part of that event. That's why Mr. Kalakal and the rest of my friends are gonna be going to that event. Nabablanko ako. Meanwhile, 4:30 yung call time. So syempre, as usual, late ako, naligo. Pero ito, late din naggagawa. So nagkakabit pa siya ng signal light niya ng sima kasi gusto niya ibalik sa original yung mga signal lights niya. Okay? And here's Sir Brian's bike, and there's Basha. I'm gonna be using Basha for the event. And yun. Samahan nyo lang kami sa aming activity as we go to Pioneer, and I'll try to share you some clips na pwede ko pa may share sa inyo. Okay? So here we go. In 3, 2, 1. Okay guys, so ride out na kami dito sa condo, and I'm bringing Basha. So there's Mac over there with his loud pipe, and there's Brian. So punta na kami na Stoked and Liqui Moly event. So kita-kits na lang tayo. Naka-face na ako ngayon mga kapotpot, kaya handheld na tayo palagi. Alright, see you there! Alright guys, so dito na kami sa Stoked sa Caverista, somewhere here in Pioneer, Mandaluyong. So I'm with the boys, so our bikes are parked over here. So as you can see, si Basha, si Keeper. Ano pangalan ng motor mo? No name. No name, ito si No Name. Classic 250 with no name. Pangalan niya Muning. Si Muning. Ayan, so ito na naman si Mac Hyper. So hindi pa nag-start yung event. By the way, this is a Stoked and Liqui Moly event. So, part of their marketing move for their, what do you call this? For their Liqui Moly merchandise. Okay? So, konti pa lang bikes ang mga nandito. By the way, yan pala yung Ninja 650 ni Boss Richard, ni RS Moto. Isa sa mga supplier din ng mga Liqui Moly oil. So, yung mga nag-sponsor sa atin yan. Keeper na keeper. Yan na. Ito na yung mga bikes na parating. So, interviewin natin to si Aso pumasok. Anyway, ito yung bike na mga naka-display dito. Nagdatingan na mga scrambler boys. Mga Ducati scrambler. So we're just gonna get our free coffee care of Andy. Thanks Andy. And, tapos na kami nag-register. So once you register, you'll get your free coffee dito. So Caverista coffee, Stoked. So ito yung mga menu dito. For ano, ang lakas maka biker guy dito, no? No, pag biker guy ka, dito ka pupunta sa Caverista. Na? Boom.
yes, you break. And I cannot form or I cannot gather my thoughts on how to build a content sa event na ito. Pero we're just enjoying the view right here with the bikes. So ayan, yung mga bikes na nandito. Ayan, konti pa lang pero maya mukhang marami na rin darating. Mga classic and custom bikes, konti pa lang siya. Pero according, itong ano daw na bike na to, this is a Kasha by the way. Oh. 1 year in the making na project bike. Very pogi. Very pogi. So ayan, si Boss Richard siya ang nag-invite sa atin dito sa event na ito. Okay, so kanina we got a chance to talk to the owner of Stoked, itong STKD. And very humble and so feel free to drop by dito sa store nila. This is I'm not sure kung anong street to. Ayun, Brixton Street. Near Pioneer. So yan, tabi niya si Caperista. So I believe he owns Caperista as well. So Stoked specializes on custom accessories for your bikes, for your high-end bikes, and at the same time apparels meron din sila dito. Okay, so over here, this is the Himalayan, the RE Himalayan. May naka-display dito ngayon, and meron din mga Ducati Scrambler, yung aking dream bike. So dito sila. Tapos BMW R90 dito rin. Pogi nitong Vespa na to. Whee! Very pogi. And meron din dito mga ayan, classic 250 K-Way Cafe Racer 152. Ayan. So ito, nagkukwentuhan na yung dalawa. Sir Richard, can you tell us something about the event? The event, siguro, This is a marketing event for Liqui Moly. Yes, it is. And Stoked, okay. So they're promoting Liqui Moly dito sa STKD. So Okay. You can also do your services here, lalo yung mga high-end bikes. They also do customization. So kung high-end din, let's say, if you own a Ducati or a BMW, so this is also a good place to Mga high-end bikes, no? high-end bikes. Hopefully, kayanin ng RS Moto next time. Yung RS Empire. Prayerfully. Kaya yan, yung Bristol, pasukin mo na. Kaya mo na yung Bristol. Natanda naman to, close na rin. Ano na napagkwentuhan niya dyan? Yung motor ko, pinagagawin. Okay. Ito ang foot peg gusto ko. Papalit ko sa akin. So, andito ngayon si Sir Karel from Stoked. So, what can you say about the event? Ngayon medyo expect namin mga nasa kalahati pa lang to kasi medyo umulan ngayon. Okay. Yung mga galing pang work, kaya papunta pa lang yung mga yan. Pero siguro maga pa naman, 7 pa lang ngayon. Siguro mga 9. Doon natin malalaman gano'n karami. Okay. Invite mo sila dito sa Stoked. Punta kayo dito sa Stoked. Lagi namin pinapost ko sa page namin na SDK. Okay. Follow nyo na lang. Ayan. So, ano bang in-offer niya dito? Pero dito sa kabila, beer. Okay. Caperista. Okay. Beer at saka coffee. Sa loob naman, meron mga damit. So, apparel. Yung garage namin. Okay. So, you offer custom works din? Customization ng mga bikes? Nagpa-custom din namin. Nice. Okay. Sino na ba mga artista nagpa-customize dito? Konti lang naman sila. Si Ding Dong, si Samuel B, Okay. si Kuya Kim. Yung iba, sa mukha kong basketball player, meron yung si Dagiwa, si Baguio,
Iba, hindi ko na matandaan. Yung idol ba nating si Jericho, napupunta ba yan dito? Dumalaw lang, bumili siya helmet. Helmet. Nice. Jericho. Okay, so yan guys, so we're here sa Stoked with Sir Karel, and we would like to invite you, if you have the time, or if you are a biker guy, punta kayo dito Ka Perista, lakas maka biker guy dito, hangout lang kayo, then pwede rin mag window shopping naman, no? Kahit wag muna bumili, tingin lang. Tingin muna ng mga pares. Alam niyo naman mga kapot, doon ako nagsisimula eh. Tingin lang muna. Then, sige, thanks. Alright mga kapotpot, so we're still here at Ka Perista, and we're waiting for the rest of the biker guys. So, kamusta naman dyan mga boys? Mac? Hey Mac, I need your energy. So what can you say about the Liqui Moly X Stoked event? Maganda naman. Masaya. May pakape. Ayun, may mga previous ulit. Tapos, syempre, ano tayo Liqui Moly, Liqui Moly endorser. Endorser, tsaka gumagamit tayo. Hindi lang tayo basta pumunta lang dito dahil gusto nating, gumagamit din tayo ng Liqui Moly. Okay. Ayan. Ito ang isa sa mga shops na nagkikerry ng Liqui Moly sa RS Moto. So, if you wanna try the Liqui Moly oils, feel free to visit the shop, RS Moto, the ultimate Liqui Moly source. Anyway mga kapotpot, so we're just killing time while we're waiting for the rest of the biker guys. So, pagka nainita, nandito kami sa loob, then mamaya lalabas kami ulit. Paikot-ikot lang kami. Bakit na tayo lalabas? Check the bikes. So, sumbong kita sa asawa mo. Check the bikes. Check the bikes. Anyway, if I see something interesting, then I'll show it to you mga kapotpot. Meanwhile, kwentuhan muna. Isin muna namin to. Thank you pala, Liqui Moly, for inviting us, and naging part kami na event ulit. Now. Alright guys, so the boys are just looking around dito sa loob ng Stoked. And this bike got my attention. Itong magandang kulay for me, for Basha, since gray sa papel yan. Ganda oh. Very maganda ko. Ang ganda ng kulay niya. Gray. Itong shade of gray ang bala ko for Basha. And over here is yung mga merchandise dito sa Stoked. Like they have their caps, shirts, what else? Mga riding jerseys. So according to Sir kanina, yung owner of Stoked, this is only 999. So pwede na. Ganda rin. Pang riding niya din. Okay? So some of their items or some of their merch are on sale, like yung bags nila. Ito, gusto ko tong kulay na to. I like this bag. So mga Deus Machina items. Ito, yung mga shirts nila naka-sale din. Ito. Maganda ng mga designs. Bagay sa'yo ito, Boss Richard. Ang lakas na makaputi nito eh. Pero pag may itim, ang lakas din makaitim. So magkano ang shirt dito? Oh, 2-1, 2-2. So less 30% off yan. Ganda rin ng boots. Red Wing na Iron Ranger. I believe this is 8131 or 8139. Ganda. So yan. So over here naman yung mga Liqui Moly items na available dito sa Stoked. So ito yung ginagamit nating oil from RS Moto, yung Liqui Moly. So ito, meron din silang pang scooter na 10W40. And ito yung nilagay sa akin nun sa aking gas, special additive shooter. Okay din siya. May it's a fuel system cleaner. Yan, sabi naman dun sa ads. And the rest of the Liqui Moly merch hindi ko pa na-try. Ito pa lang dalawa. Si 10W40 and itong si special additive na to. Fuel system cleaner. Okay. So dito naman, sa dako dito, ito yung dalawa nating mga biker guy. Sir Mac, biker guy po ba kayo?
It's life. It's light. What about you, Sir Brian? pa lang. Biker guy po ba kayo? I think so. Kasi you're hanging out sa biker guy place eh. Ay, nagtitingin na nga ng next bike niya. Oh, yan. Pero, mga kapotpot, seriously, there's no restriction of being a biker guy as long as you have the passion of the bikes or of different bikes. No matter what the brand is, Tsaka maganda. it's all good. Pag pupunta ka sa mga ganito, Ano yan? pag pupunta ka sa mga ganito, malaya kang makakita ng mga ibang bikes na pwede mong papakita lang sa'yo. Oh, yeah. Pwede ka kumuha ng mga ideas. Kung gusto mong gawin sa motor mo. Na it's free na tignan at pwede mo ring i-copy o hindi man totally i-copy kundi magkuha ka ng idea na pwede mong gawin sa motor mo. Yeah. And then later on, it will serve as an inspiration of buying such bike, no? Saka may makikita ka talaga na hindi mo akalain na builder din pala siya na ganito. Makakakuha ka ng mga idea. Tama. Yeah, very good yan tayo, Marco. We need to have an open mind talaga. Diba? Ano, Sir Brian, what's your prospect? I mean, anong next bike mo? Na-miss niya yung motor niya. No? Dati, Parang sarap gawing cafe ng BMW R90. Diba? And actually, ito pa lang, just sitting here, you get to see this type of bikes. The Ducati GT1000, yung mga Triumph bikes nila dito, itong Truxton R, ang mahal. Lalo na yun, ito. I like this bike. Triumph Bobber, Bonneville, Bobber build. So yeah. Meanwhile, guys, we're still waiting for the rest of the boys or for the rest of the guests na darating sa event na to. Meanwhile, if I see something interesting ulit sa mga clips na pwede ko may share sa inyo, I'll share it to you, mga kapatid. Okay? So see you guys in a bit. Okay. So dito rin si Sir Richard. What can you say about their merch? Quality, no? Yes, quality. Though it comes with a price. Yes. For the high-end market. For the high-end market. So, what can you say about, or any advice to our Ka POTPOT? Work hard. Yun, work hard. Work hard, earn hard, and spend hard. Never stop dreaming. Oh, yeah. Kasi nag-dream na rin ako. Oh, of course. Ako din, mga Ka POTPOT. I'm dreaming of someday makabili ako ng merch dito. Yan o, mga jacket nila. Anong tawag mo dito? Air pump? Airbag. Airbag, jacket. So, ito siya, oh. Wow. Air. May air siya. Ito, ala. Ganda rin ito. Someday, mga Ka POTPOT, we'll have something like this. Hindi man niya ka-value, pero something like this din. Kakaroon tayo. Ayan. After this explanation and the product orientation, we're going to carry some of the products of Liqui Moly. Aside from the oils, may mga additives sila, mga may engine flush or anything about motorcycles, items from Liqui Moly. Sir Jess, come. Helmet cleaners, fuel system cleaners, engine cleaners, and all types of oil. Any technical questions or anything, I'll be here, and Jess will be here for any questions. Thank you. Thank you, Benji. We got a picture lang first. Hanep, panalo. Ano din yan? Para pa siyang ano? Para ba yung... Ayos, mga POTPOT. Nanalo na to, si Mac. Ayan, sige. Ano na pala naman mga Ka POTPOT? Parang ang swerte ko palagi sa mga giveaway. Nice. Thanks, Liqui Moly. Thanks, Liqui Moly. Hindi lang user, kundi may buka. Okay, so Number 27. ayun, nag-giveaway sila sa raffle time. Moly. So, mga Liqui Moly merchandise yan. So, thanks again, Liqui Moly, for giving away such merchandise for tonight's tambay. Once nakakuha ka na.
guys, so katatapos lang ng program and luckily itong dalawang to panalo. Panalo headgear, panalo ng ano na panalunan mo? Parang lahat na. Lahat panalo, pati mata mo panalo. Anyway guys, so siguro maya bounce na rin kami dito. Hanap kami makakainan. Sa tayo kakain? ICs. Kain tayo kolesterol, Brian. Kain tayo kolesterol. Sapato ka. Well, baka mag-ICs kami for dinner and medyo nahilo na rin ako sa gutom. Meanwhile, so yun lang na may happenings ngayon dito sa Stoked. Caferista. Ba't ikaw umorder eh? Yan, order ka na lang doon. So yan. Balik kami sa inyo pagka nakalipat na kami sa ICs. And ito mga kapotpot, si Andy, siya yung nag-asikaso sa lahat ng mga guests tonight dito sa Stoked. So, Andy, ano masasabi mo sa bike night na inorganized by Liqui Moly? Masasabi ko. Yeah, what can you say about the bikes, yung mga guests na dumating? First off, with the bikes. Ang popogi ng bikes. Okay. Siyempre ng mga So, anong mga napansin mong favorite bike mo na dyan? Anong... Oh, ano yung pumasok sa ano mo dyan? I mean, yung appealing sa'yo. Pili ka lang na isa. Isa na. Oo. If you were... Madami. Sige, dalawa. Dalawa. Kailangan isa lang? Ano ka ba? Hindi, isa lang. Yung... Wala na kasi yung kaninang nandito eh. Ah, yung kanina, yun nandun? Okay. Yung BMW R90. Hindi ko alam kung ano tawag. Yun. Anyway. Okay sa akin yung... Ito? Yung ganyan. Ah, okay. So, ganyan yung mga type mo. Tapos, ano pa? Mga pasko. Wala. Yun. Saan? Yung malaking yun? Ah, ayos. Ang ganda ng taste mo, ha? So, kamusta naman? Ano masasabi mo sa event na nangyari ngayon? Saya. Masaya? Masaya. Nakapulang ako. Oo nga eh. Pero thank you, ha? Thank you sa pag-assist sa amin. Thank you rin. Okay, so meanwhile mga kapotpot, so siguro yun lang muna yung vlog namin for tonight and I'm not sure if may content tayo na buo pero siguro balik ako sa inyo or share ko sa inyo pag dinner na kami sa IT so anyway guys, so once again this is your boy Mr. Kalakal and Andy now signing off. Ciao. Night mga kapotpot, night day sa inyo and God bless. Ciao. Babush!